everyone! This is Jexy, of course. And so, nandito po ako ngayon sa Dragon Garage. And sa kabila po yung Gorilla Garage. Kasi ito lang. So, ngayon po, last time, if nanood po kayo dun sa vlog ko, ang vlog ko po last time is, pinabuild ko po, pinagawa ko po ang coaching ito. Itong exact car sa Gorilla, sa kabila. Pero ngayon po, magbibuild din po today. Pero hindi po sila ang gagawa, kundi ako. So, ang bibuild ko po for today's video is ito. Wait lang. Reveal. Okay. Ito po ang bibuild ko ngayon. Ay, nanghingal ako dun, pero kaya yan. Pero syempre, thank you so much for ROG and Intel for making this possible. Yes! Pero yan po, dahil gusto ko na po magpalit ng PC, dahil gusto ko po orange, dahil yung car ko nga po is orange. And syempre, gusto ko partner siya sa PC ko. And syempre, mahilig din ako sa RGB. Yan, alam ng ROG yan. Mahilig po ako sa mailaw na bagay. So, lahat po yan may ilaw, kagaya ng kotse ko. So, gagawin natin siyang orange. Pero, hindi po ako gagawa ng orange. Hindi po ako marunong mag-spray paint. Pero yan, let's go! Build na natin ito sa Gorilla Garage! Okay guys, so andito na po tayo sa taas. And ito po ang aking buong build. Kita nyo naman. Pero syempre, unahin ko na po kung bakit ko po napili ang processor na ito. Ito po ang Intel Core i7-12700K. No? So, ito pong napili ko dahil ito po ang best processor for gaming. And pwede ko po siyang pagsabay-sabay yung pag-streaming, gaming, and pag-edit gamit ang processor na to. Okay, ang next ko po na ipapakita sa inyo is ang ito. Ang aking motherboard. Ang aking napili po ay ang ROG Maximus Z690 Hero. So, ito pong motherboard na to is one of the best. And ito po, ako po mismo ang pumili nito. Kasi nakita ko po sa mga reviews online na itong board po na ito is built for performance. And meron din po siyang AI features na mag-help sa akin to make my PC more powerful. And meron din po siyang features na very beginner-friendly. Okay, so ang next po natin ay ang aking GPU naman. So, kunin muna natin. Ito po ang ROG Strix RTX 3080 Ti. No? So, ito po ang napili ko. Kasi ito po is another great pick, diba? Gusto ko po itong ROG Strix RTX 3080 Ti kasi ito po ay mararan niya po lahat ng games na gusto kong laruin while keeping my system cool even under multiple workloads. And syempre, ROG is really known to last a long time because of its high quality components that it uses. Next po ay aking PSU, ang aking ROG Strix 850G. Diba? Mabigat. Baka mabagsak pa. So next, ang aking SSD, ang Samsung 980 Pro. Okay. Next naman, ang aking RAM, ang G-Skill Trident Z5, DDR5 din siya. So next, ito yung mga peripherals ko na to. So unahin na natin ang aking headset, ang ROG Strix Go BT. Diba? Headset ulit tayo. Next, itong ating mouse. Ang ROG Gladius 3 wireless siya. Last but not least, ang ating keyboard, ang ROG Falchion NX. Ito ng unang part pala ng ating pagbibuild ay ito. Ito yung SSD, ito yung ating RAM, tapos ito ating processor. Kakabit natin ating processor sa motherboard. So, good luck na lang sa akin dahil alam kong sobrang, mahirap. Di naman mahirap, parang sobrang fragile, whatever. So, open na natin ito ating motherboard. Ay, first time ko lang guys magbibuild. Tama ba ako? Okay, open na natin ating processor. Ito na. This is it! So, ba't tayo open? Ito. Natin from here. Ginabahan ako nabaksak ko. Okay. Let's go! Next. Sara na natin. Close. Then, laganan. Yay! Boom! Tinapon.
Next natin gagawin is, kakabit na natin yung RAM. Alam ko dapat guys, ano siya, kakabit nyo siya sa 2. So, from sa inyo, 2. 1, 2, 2, then 4. Kakabit na natin. Alayin natin yung 2. Success! Woo! Okay, next! SSD na tayo guys. Parang nangihina na ako sa ginagawa ko. Yan, saktin. So, hindi na pala guys kailangan ng screw dito. Kasi meron na siyang Q-latch. Yun, nalak ko na siya. Okay guys, so nakabit ko na po ang aking processor, aking RAM and SSD. So, ngayon naman, ang aking gagawin ay kakabit ko na po ang aking motherboard sa ating fractal full tower na case. So, linisin muna natin to, tas kabit na natin. Okay guys, ito na yung case ko. So, bubuksan ko lang siya kasi alam ko hindi ko siya kayang buhatin. Hindi ko siya kayang tanggalin sa box. So, taga-open lang ako ngayon. Success! So, hihigaan na lang natin siya. Okay guys, so ang goal naman natin ngayon is malagay yung motherboard sa case. So, lagay na natin. Mali yata ako. Tama, galing. Okay, so screw na natin siya. Okay, so nakabit na natin yung motherboard. Success tayo dyan. Next naman is ang ating power supply. So, dito natin siya lalagay. Okay, so before natin ikabit yung PSU, ilagay muna natin yung mga wire, mga cables. Okay na yan. So, open na natin yung GPU. Okay, ito po ang ROG Strix RTX 3080 Ti. So, open na natin to. Open natin. Siyempre, dapat careful tayo, guys. Di masyado nakakapagsalita kasi kinakabahan ako eh. Okay, open natin to. Yun. So, ikakabit na lang po natin ang ating GPU na ROG Strix 3080 Ti dito sa ating build. Yay! Ayan guys, so nakabit ko na halos lahat. Medyo lahat. Basta siguro mga 70%. Yung mga nakabit ko dito. Pero hindi ko pa kasi siya matatapos dahil imo-mod pa ang aking PC and ipapadala po siya kay Boss Mike ng Tantric Mods. And ayun nga, kasi para kamukha niya yung car ko na si Zulu. Kulay orange kasi siya. And kakabitan din siya ng custom na liquid cooling. Syempre orange din dapat. So, makikita ulit natin siya in 2 weeks. So, makikita ulit ito. Bye-bye! What's up everyone? So, yung PC natin ay nandito na ulit. Kita nyo naman orange na siya. Pero hindi ko pa masyado tinitignan yung loob para meron pang moment of truth mamaya. Siyempre, 2 weeks po kasi siya nasa workshop ni Tantric Mods and super excited na ako na i-build siya today. Yay! Current na PC setup and papalitan po natin siya ng latest from ROG and Intel. O game na, let's go!
So with this PC build, mas makakapag-multitask na ako habang nag-i-stream nang walang problema. Pinartneran din po ito ng latest monitor from ROG, ang ROG Swift PG32UQ. 32 inches po siya with 4K resolution na may 144Hz refresh rate at quantum dot technology. Syempre, I wanna say thank you po sa ating ROG family and syempre Intel for making this PC build possible, setup actually. No, so sana nag-enjoy po kayo guys sa ating PC DIY. And again, this is Dexy Diaz and I'll see you guys again soon. Bye-bye!